Hanap kami ngayon ng makakain. Dito ba? Yes. Oh, dito. Dito kami kakain. Sarap. Huwag ka nga dyan sa tendon. Beef tendons. Yun. Tendon naman yun. Tendons. Anto. Yung tripe. Masarap din lang. Dapat sana tripe at saka kwan. Kaya, oh. Pero beef briskets and tripe. Ay, bili ka ng beef brisket and tripe. Tapos beef tendon. Share tayo. Oh, sige. Dinner for tonight, ladies and gentlemen. With chili sauce. This one is brisket and tripe. It's a Tendons. tendon, and then choisan with oyster sauce, chili oil, and mukbangers. So let's Pwede na. Masarap na. sharing is scary. Tama na yan. Maganda ang buwan. Mabalak sa buwan. Ayun, dalawang tendons. That's it, guys. Ayaw mo ng chili oil? Ayaw. Konti lang. Maganda naman ang chili sauce. Ano? Wala ka tanda dito na harap sa buwan. Uy, nagbablak. Alam na. Narinig nyo yun? May letter G yun ah. Kanya ko soy sauce. Ayun lang sa atin. Ang lutong-lutong nun, besh. Gagi. Sabi ko gagi. Kunin mo nga yan. Na, alibad ba rin ako? Baka ibupost ko yan sa Pagkatapos mong kinabawan. Ayaw na. Tigman nga kung ano siya. O, diba? May kinainan din tayo nito dun. Pero hindi ganito ang lasa. Oo. Iba din. Parang malagnaw yun, diba? Bakit ang pangit ng charot? Ang gaan. Nga, nasa-fried. What do you expect? Bibigyan ka lang ng Anong pang ivory? Pang royalty na. Ivory? Wala na pumanghaw daw. Lagyan mo. Nilagyan ko ako. Ang lambot ng tendon. Yung tendon. May flowers pa yung sa isa. Ano na? Dalawang tendon plus pinaka. Pag kulang ka na dito. Favorite mo. Magsabi ang hindi. Sabaw. Sabaw, please. Please. Kanto. Maganda yung tribe, di ba? Hindi siya malangsa. Yeah.
sobrang nila po. Ang laki naman na ano. Gusto lalaki. Bakit? Ayun. Sarap. Oh my God. Hindi sana pa, oh my God, sa Jollibee. Pero sa tricycle, at sa vendor, nakapa-oh my God siya. Namiss ko din ang ano, sa Vietnam Oo, yung ko. Ko? Wow. Ito, ito. po. So, we need a book. Yung ang dito na sa bayan naman. Malagyan ko yung lagay ng sarili sa Sarap nga. In fairness, malinos. Marami silang kakompetensya lang. Sarap na kain. Oh my God, ang sarap po. Diba? Finally, na-satisfy yung ating craving. Naman yung Tamang alat na. Tamang timpla, tamang paano na. Hindi siya. Yung sabaw na saktong-sakto lang yung may umami siya. Effect. sarap talaga ng sabaw. Batsoy na batsoy. Yung mixture ng coriander at saka sweet. 나 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야 Still believe Lagi pinaiwan yung I tendon niya. can't control Talagang pinaiwan yung Miss tendon. you baby 너무 어려워 항상 이별은 쉽지 않아 Tapos yung pag-compliment ng coriander. Wala ang sobrang samot mo. Tingnan ko anong nasa ulcer sa talaga niya. Hindi yan masunod. Ano yun? I mean, yung mga oyster sauce na artificial oyster sauce. Ay, hindi na yun. Siya pure oyster. Vegan. Vega. Be. Hindi, beef. Vegetarian eh. Vegan na. Vegan na lugar. Sabi niya. Gusto ko yan nabili sa vegan. Sa comment ni Ois ni Santa de Rosa. Meron doon. Ay, gusto ko yan. Yung gamisang vegan. Sabi niya. Ate, hindi daw.
Pagbigan. Vegan to. Ay, sorry. Kanya. Tabi at tabi. Yung iba nito, ikulay ko yung ano. Yung medyo maasim ng konti. Ngayon ko na-appreciate ang Korean girl. Grabe lang. Ngayon, alam mo ba si babae hindi niya ma-differentiate ang coriander at saka ay yung lasa. Kaya sinabi na niya ako, sabihan ko daw siya pag ano yung minano ko, coriander or garlic. Hindi okay. Hindi ko coriander at saka pork, hindi ko red lang. Ano yun? Hindi mo din alam pala. Alam ko ito lang yun. Hindi lang. Ito, parsley. Chinese parsley is coriander. Yung parsley talaga yung mahahaba na nakatayo. Ito naman Chinese parsley. Pero coriander. Coriander, yeah. Tapos, yung tawa ko. Hindi ko talaga naman differentiate ang lasa ng mami. Nag-pork chop ako lang. Sabi mo yung babae. Yung pork chop. Yes. Sabi niya, but this one is chicken, right? Teka, what? Pork chop? Pork? Oh, but I chicken bone daw. Tawa-tawa ako. Sabi nila lang, what the hell is pork chop chicken? I miss you, baby. So, I really thought it's chicken bone. Baliw. Kasi marami nila pag-differentiate ng chicken. Kasi lalaki din. Kasi kanya yung pork chop. Ginagan. Hindi, chicken or pork. Sabi pa rin. Ang dali i-differentiate eh. Ano ba dun? Ano din ako din sa ako mo. Kahit pakainin mo ng ano. 그래서 더 생각나나 봐 자꾸 뒤척이게 돼 준비하지 못한 이별이라 그랬었나 봐 수요일 밤이 우리 헤어졌던 수요일 밤이 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤이 기억나 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지 않게 I think control I miss you baby By now. 수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지 않게 Yung coriander na. The winner is yung premium. Wala. As you can see guys, tapos na ako. Yung babae doon, hindi pa. Tapos ito, medyo hindi masarap yung oyster sauce na ginamit nila. Masyadong matamis for me or for us. Food blogger, food expert. Anong plano? Anong plano? Super busog. Dito oh, ako nagpagawa ng Ang mahal eh. Meron ako nakita 300 lang. 250 lang yung akin. Eh, libre antipaka na eh. Dito ba?
Dito, masarap din to guys. Masarap din dito. Chef Thai. Next time, dito tayo kakain. Ayan, masarap yan. Pineapple. Super sweet siya for me. Hindi ko sweet. Try natin na next time. Masarap ang kanilang curry. At saka yung dessert. Of course, Thai. Nobody beats Thai.